One, two, three, come on! Yan ang bobcat. Gamit ang para mag-backfill. Skid loader, bobcat. Ano yan, boss? Wala akong bata dyan na motoran. Hindi ano yung bato eh. Hindi makadaan doon. Kukuha ng diesel. Ano saan gagawin? Kahit dalawang ano na natin may nadali. Ituturo mo saan kukunin. Doon sa may ano. Oo nga, ituturo mo. Backfilling gamit ang bobcat skid loader.